everyone! Hello! Good afternoon sa inyo lahat muli mga moms! So for today's video, isa akong magiging ganap na tindera. Ni Tita Loli, dito sa kanyang ihawan. Siyempre ang aking benamano, napakasuplado po. High blood po kaagad, gutom na raw po kasi siya. So meron tayong mga isaw, ulo, hotdog, at saka ano pa yun? Balun-balunan. Yan, tsaka siomay. So, iba-iba yung mga presyo. Meron tig 5 piso, tig 7. Magkano yung hotdog? 10, no? Yan, 10. Ang batikulon, pila? 13. 12 pesos. Yung ulo, 7. Kasi noon kami, nagaganito rin ako sa Manila, tawag dito, nag-iihaw-ihaw din kami noon. So, pag-adobo, pagtutuko, alam ko yan, especially yung pag-iihaw. May na ba? Pagluluto. Kasi baka masunog. Sunog, sarap yan pag yung sunog. Napakasuplado ng aking customer. Ito niya yung sunog. Naku, alam mo ba, hindi maganda ang kumakain ng sunog na ganyan. Kasi, oo, may possibilities na maging magkahepa ka kaagad. So, may mag-aabang pa tayo, liban natin mga customer. Ah, pumuputok. At ayan nga, si John Dave ang ating benamano para sa ating ihaw-ihaw. At ang aim natin ay maubos natin ito bago patuloy yung maggabi. At sana swerte na benamano si Dabe. May very supportive anak she. Thank you so much. So good luck sa atin hanggang mamayang gabi. At sana maubos agad ito. Let's go! Bababoom! So meron tayo pa rin bagong customer. Ano yun na, pakiawin nyo na to. Ano yan? Nag-ukay-ukay kayo? Hindi, bumili ko yung ulo. Hi! Char. Ilan sa inyo? Ganda Ay, na tindera ngayon. ikaw pala yung tindera ngayon? Hi po, yes. Hello, bro. So ganyan, kailangan bago magdilim, maubos na natin Bitaw ito. na! Nag-share bitaw ko na. Isa ko mabuko. Kabalo dito siya. Marian, ilan sa'yo? Kunin mo na to. 6. Tindera ngayon Ilan sa'yo? Papuri is good, but I need to make benta. Kailangan makaubos tayo. Malapit na siya man. Balik ka sa kukina yan. Kara! Dito sa plaza, di ba? Magalan ako, mag-iana, magaligid, nag-trapo. Asa mati mo? Ano na? So meron Inay, tayong namanggot. pang additional Ikaw na na ko. hapon. Mag-iana, magaligid na. Ha? Kadugangan, inunang. Oh, daming pera. Lumang-luma. Pwede mo ba to? Pwede pa yan. Paboran na. Ayan na naman tayo panibagong nabudol na customer. Kung minsan ang pagtitinda, kailangan meron din kasamang kursakan. So, 2 ulo. Ulo? Ulo. Magkano ulo? 150. Ibang ulo yung 150 sa ulo. Magkano yung isang? 7, 10 ang ulo. 10 isa. 10 isa. Magandang klase kasi itong ulo ng manok na binibenta namin. Exotic ano yan, chicken? In-order pa yung galing Australia. Para sa ganun mas mabilis siyang maluto. Ayan, so ngayon naman kasama natin si Tita Loli. At siya yung owner nitong ihawan na to. Tsaka yung sari-sari store dito sa labasan nila Brenda. Gano'n ka nakatagal na nag-ihaw? 3 years. 3 years. Simula ng pandemic. Oo. Wala pang pandemic. 2 Meron years pa man ang pandemic. Wala pa. 22, 21, 20. 2019 na karoon. Oo. Doon na 2018 nag-umpisa ako. 18. Mag-aapat ang taon na din. Apat yung... Sa isang araw, magkano ka o nakakailan kang luto? Sa wala pang pasok, makabinta ako ng 1,000 pesos worth nung mga marami sila.
Pandagdag din. Tapos, paano ang proseso nitong ating ihaw-ihaw? Ina-adobo mo pa ba siya or Hindi na, inano ko na siya, pinapakuluan. pinapakuluan? Puluan, pagkatapos minamarinate na marinate. Tinitimplahan mo na rin siya. Saka pag malapit na Melon. Apa? Tusok. Ano to? Araw-araw man dito sa atin? O merong araw na pahinga walang iyaw-iyaw? Araw-araw din siya. Malaki rin ang kita ang tubo naman sa ganito. Oo, sa pandagdag. Meron na naman tayong panibagong customer. May bagong nahumaling sa akin sa orkan. Ilan video ka? Iba na yung ngiti mo ha. Kinakabahan ako dyan. Bakit? Sa isang araw, nakakailang beses kang kain ng iyo. Kulang. Pero halos araw-araw. Iba. Masarap dito pampulutan. Shoutout sa mga manginorm. May mga araw din kita na na walang benta o hindi nauubos. Oo, mayroon. Meron din. Mga Kapag iba. ka ng mayroong ulan, malakas ang ulan. Pag maulan, tulad ngayon medyo Ayun, maulan. oo. Sana makaubos tayo ngayon. Nakakahiya. Ngayon pa lang ako nagbenta tapos hindi ko pa mauubos. Okay, Roy, ganyan. Gagamitan natin ng pwersang brasuhan to para maubos yung kanyang paninda. Ano ba ito sa pilitan? Ganun. Oo, persahan sa pilitan. Ay, yes! Senyora, dito na po yung pinaluto nyo. Yung limang bituka tsaka limang ulo. Masahe daw. Tingnan mo muna. Masahe ka ba? Ay, bakang kita, Lord, wala na dipir. Namulak-lak. Ilan sa'yo ba, Kang? Ay, andito na yung order nyo. Ilan sa'yo? Andito na po yung mga magpapakyaw ng paninda ko. So, makakaubos tayo for today's video. Ilan sa'yo? Ilan? Ano ba? Pakyawin nyo na para maubos yung tinta. Alipin ba tayo? Oh my God, pala pangalan ko si Altea. Grabe naman po. Ngayon pangalan ko magtitinda. Iwasan nyo na. Thank you na. Libre mo? Ano, nakita sa Babayaran po ni Jig Jag. Ikaw yung Jag. ikaw tumawag sa amin. Hawak mo dito yung mga kalungat, ay kakita sa cellphone. Wala yung ketchup. Yung ketchup daw na. Wala, Dito may ketchup dito. Scarlett, atin ko na lang din sa'yo. Ba't di mo gamitin pamaypay ang mukha mo? Ba't hindi kita gawing uling? Para mas mabilis bumaga. Hindi tayo nakabudol, 20 pa lang. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Sige. Di ba nung isang araw, yung nagkaganon dito, ang payat pa. Kasi ako rin kumakain ng tinda ko. Okay. Bakang Ekta 30 lang to, Bakang. Thank you. Salamat, Bakang Vlog, sa pagpakyaw ng hotdog. 50 pesos. Oh, grabe yung pera, manggaling pa lang kumano. Yan. So, meron na tayo yung 70. Nakailang budol ka na ba? Nakaka-70 pa lang po tayo sa mga social climber. Ayan, dinagdagan pa. Oh, ayan. Hindi na magbayo. Bakto. Tsaka ito, ayan. Yeah, pala ito akong kuha na baylo sa mga yapin. Ha? Ulo, ilang ulo? Yapir kang, Roshi? Ito, meron pa isang hotdog. Ito pa. Yeah, bayan. 20, dalawa. Sasabi ko sa inyo, the power of pwersahan. Mom's dress. Gusto mo, sige si Mom's dress. Daming uling. Hindi uling yun! Hindi ba? Kantay na, no? Kanta yung dumi ah. Wala, di ba?
Exercise mo. Sabi ko makakabenta ako, maubos. Mukha ako yata maubos. Nalanan mo nakatabi ko. Talolit, wala na yelo. Wala na uling. Ayan. Ay, wala na ulit. Scarlett, nakuskus mo sa tali. May hotdog, may ano, may isang, ulo ng manok. Ah, dito may ketchup. Ayun na ka. Ah, ito meron pa nito. Wala yung sira rin pa may pipe ko. Kailangan palitan natin yung pamalit-palit. Nananawagan po ako kay Aling Jolly. Yung anak niyo po dito ay na-promote na po bilang taga-paypay ng a la carte or isaw. Yan, habang napapaypay po siya, tumitingin po siya doon sa lala. Pagpatawad mo! Kahulma. Ako may kahulma mo. similarity talaga sila. Tumulis. Pareho sila po ang team sungki. Ayan po, ang tawag po nila sa kanilang love team ay mga kaluod. Paano na si Ryan Lamson? Hindi naging kami. Parang lagi na siya. Ang total na nakuha ni Brenda mula dito sa a la carte namin ay 300. 50. 350. 350. 344. Nakarami agad ako, di ba? Isang budulan lang. Okay, so dahil ito na lang yung natitira sa ating mga paninda, worth 165, papakyawin na natin. So para bago pa magdilim, matapos na yung tinda niyang ihaw-ihaw. Boys! It's for free. Ay, thank you. Kain! Parang ayaw nila maniwalang free. Baka kala nila budol din. It's for free. Dali, alika. At ayan nga, pinakyaw na natin yung pinakahuling batch ng mga natitirang a la carte ni Tita Lolit para mas mabilis din tayong matapos sa ating paninda ngayong gabi. So kasama yung mga driver ng habal-habal dito sa lugar nila Brenda ay nilibre ko na ang mga ihaw-ihaw. At ayan na nga, nako mga moms, inabot na tayo ng gabi at malakas-lakas na rin ang ulan at nakarami na tayo. Sold out yung ating paninda. Okay, maraming salamat guys. Nakakapagod para talaga yung mga ganitong trabaho. Pero, masaya, enjoy. Kasi, para ka rin chef. So, nakamagano tayo ngayon? Magkano inabot ng benta? Hindi ka ba nakapag-auditing? Hindi pa. So, total all, magkano agad yung lahat ng... 600? Hindi, lahat yung inano mo, pinamili mo. 600 plus yun. So, kailangan isaangat yun ng 800 or 700 na mga nasa ganun dapat ang benta. O, kasi kanina may 375, tapos nung huli is 200. So, ilan na yun? 575. Kasi may mga nauna pa tayo benta. So, Perfect. it's a success. At thank you so much sa pagpapahiram mo sa akin ng iyong ihawan for today. Ayun, at sa lahat po ng mga nandito pa sa saan, kung gusto nyo bumili, order lang. May delivery charge. Charge. Ayun po rin si Tita Lolit and this is Ma'am Shuji. Maraming salamat po. Thank you. Goodbye. It's DJ.